So dito sa probinsya, hindi ka magutom kung masipag ka, mga farmers. Yan. Kasi kapag patamad tamad ka dito sa probinsya, ah uh, wala, wala kang mararating dito, mga farmers, kahit dahon ng malunggay kung uh, wala kang tanim, hihingin mo pa sa kabilang bahay. mga farmers magandang umaga sa inyo uh, welcome back dito sa ating channel uh, ngayong umaga mga farmers papakita ko po sa inyo kung ano-ano ang mga tanim na nandito sa likod ng bahay namin itong ano mga farmers mga tanim dito ay nandito sa amin garden natin so ang purpose po ng pagtatanim natin dito ay para po may pangkonsumo tayo so hindi po ito pang commercial na uh, klase ng tanim kasi kukunti lang so unang una mga farmers nandito tayo sa, ano, sa taniman ng aking kamatis yan o oh, ang kamatis natin so itong kamatis natin mga ka farmers ay uh, Will F1 ng Stuysage Company so ito po siguro ay nasa 20 hills lang yan so ang pagkakatanim natin dito mga farmers ay 2 uh, in 1 din na tigdi dalawa kada ano kada hill niya dalawang puno na kamatis so yan mga farmers kung makita po ninyo na yung mga bunga na so ito po ay kargado sa chicken manure na kamatis kung makita po ninyo ang mga dahon na ay maganda naman yan mga bunga niya, mga farmers so ang purpose nito sa pagtanim ko dito ay pang lang sa bahay so kasi kapag bibili pa tayo ng ano kapag bibili pa tayo kamatis sa tindahan ay uh, mahal na mga farmers pero kapag may tanim tayo dito uh, ibig sabihin ay uh, makakamura tayo at saka libre na mga farmers uh, ito ang advantage kapag masipag tayo magtanim mga farmers so hindi na natin kailangan bumili sa tindahan Ah... Uh, ang kamatis kasi ay halos araw-araw ay kailangan natin pansahog sa ating mga tinula, sa ating mga pangulam. So, yan. And then, meron din ako dito mga farmers, mga lemon. Yan o. No? Yan, medyo ma suka lang ang lemon natin. Hindi natin masyadong nalagaan. Yan, may mga bunga ng mga farmers. Yan o. No? Mga bunga ng mga hinog. And then, dito pa. Yan, maraming bunga. So, yan. So kapag kailangan natin ng lemon para sa kung gusto natin gumawa ng lemonade o yung pang marinit natin sa mga uh, lutuin natin ay hindi na natin kailangan pang ano uh, pumunta sa tindahan at bumili. So kasi may tanim na tayo dito. And then ito yung talong natin mga farmers na uh, pinakita ko sa inyo. Yan. Ito yung talong natin na uh, 2 in 1 ang pagkatanim Bali dalawang puno sa isang hill Yan may mga bunga na mga farmers Makita po ninyo Dun sa kabila madami ng bunga Yan Saka madami pa mga bulaklak na susunod. Yan mga farmers Umagang umaga ay ito ang bubungat sa mga mata natin Mga tanim natin na uh, uh Mapagkukunan natin Ang pag-araw-araw natin na uh, uh, pagkain. So, ang masubra, sobra sa pangkonsumo natin, ibibinta natin at pambibili pa natin ang iba natin mga pangilangan mga farmers Ito ang advantage kapag uh, may mga tanim tayo dito. So, hindi na natin kailangan pang bumili. Uh, basta't may mayroon lang tayong lupang pwedeng uh, taniman, kahit kunti lang. Hindi naman sa palawakan ito ng tanim, tung pang bahay lang naman. Bro, itong area natin na ah, nasa 100 square meter, itong area na ito, ah, hindi na kasama yung dyan sa kabila. Kapag ah, marunong tayo magtanim, ay makakarami na tayo ng tanim mga farmers. So itong atalong natin na sa as uh, siguro more or less mga nasa 450 hills lahat-lahat ng -lahat, farmers. Pero napakasya natin dito sa uh, 100 square meter na area So may mga bunga na, mga bunga ng talong natin, ano? mga bunga na so next day ay pwede natin itong i-harvest yun know, o mga bunga nya pwede natin itong i-harvest next day siguro mga farmers pang torta pero kapag kung pang torta lang sobra sobra na po itong mga farmers pwede natin natin binta yung iba pambili ng mga asin or uh, magic syrup ayan pwede na or uh, kung namis uh, na miss natin 'yung mga pagkain karne, mga baboy. Uh, pwede naman tayong uh, buminta ng ating pananim at saka nibili ng ibang pagkain mga farmers. ayan, meron din tayong tanim na no, kalamansi. Ano? You know? Yan, bilang alternate ko lang dito mga farmers. And then, yan, kita po ninyo. Kalamansi natin, sobrang taba. Mga farmers, ako lang po ang nagmarkot dito sa kalamansing ito. Meron din tayo, pa tayo tayong tanim dito na iba. Ako lang ang nagmarkot dito mga farmers. Taka itinanim natin dito. Yan o. Oh. Yan, mga tanim natin na kalamansi. Yan. So, yan. Kung bibilhin pa natin ang seedlings dito mga farmers, uh, mahal na. So meron akong uh, tanim na malaking uh, kalamansi doon sa bahay kaya ako na lang nagmarkot mga ka farmers. And then meron din tayo dito mga ka farmers, you know, mga siling panigang. Yan. Medyo madamo nga mga ka farmers, hindi na natin nilagyan ng mulching ito. Itong siling panigang mga ka farmers, ito ay lava ipuan ng Swiss Company. Uh, more or less, siguro nasa 50 plus na puno ito dito kasi ang pagkatanim dito mga ka farmers ay 2 in 1 din ang dalawang puno sa isang ano sa isang hill yan mahilig tayo sa 2 in 1 eh ayan kung pwede lang sana ang 3 in 1 dito gawin natin kaso lang mas maano siguro kung tatluhan ang mga ka farmers pero yan maganda naman ang tubo ng mga ka farmers bawat nudes na ay may bunga yan makita po ninyo yan sa dalim mga malalaki na So itong bagong variety ng Stress na Lava ipuan ay napaka prolific uh, Halos katulad lang ng ano, umbunganya bunga niya ay parehas lang Ang itsura ng Vulcan ipuan. 1 Yan. So maganda ang tubo Ibig sabihin uh, Kapag meron na tayong available na area dito Ay tatanin tayo ng malawak dito mga farmers And then mga farmers dito rin Meron ding nabuhay na ano Na sili Yan hindi ko alam kung anong variety ng sili ito yung hilaw na bunga niya ay kulay dilaw and then ang kanyang lut ang hinog ay kulay pula yan o makadaming bunga mga farmers mas maganda ito kapag uh, ilagay natin sa sinamakan yan so every time na mag abuno ako sa talong dito at mag spray in ko din ito kaya yan napakadaming bunga dati na uh, halos mamatay na ito kasi ang mga dahon na ay kumukulot Ayan, kahit kumukulot pa din ang dahon na ay madaming pa din bunga mga ka farmers so, yan. so hindi na natin kailangan bumili pa kapag ganitong itsura ng sili mga ka farmers sa tindahan napaka, ano, napaka mahal nito ah, uh, sigunda na ito sa siling labuyo so ito ang advantage mga ka farmers kapag mayroon tayong mga tanim so Uh, maliban sa ma-relieve ng mga stress natin ma ah uh, nilibangan na tayo at saka makapag-exercise pa tayo kapag nag uh, ano tayo dito nagpapawis tayo dito sa pagtrabaho dito ah uh, maliban sa may mga libangan na tayo may stress reliever na tayo ah uh, may pagkukunan pa tayo ng mga pag-araw-araw natin na kailangan mga ka farmers so dito sa probinsya hindi ka magutom kung masipag ka mga ka farmers yan kasi kapag patamad-tamad ka dito sa probinsya, ah uh, wala, wala kang mararating dito mga farmers kahit dahon ng malunggay kung ah uh, wala kang tanim, ihingin mo pa sa kabilang bahay. And then mga bunga ng kapayas kung wala kang tanim, pansahog mo sa tinula mo. Ah uh, wala kang makuha dito mga farmers kung patamad-tamad ka. Yo so, dito sa akin mga farmers, 'yan. Uh, may mga tanim ako dito. Mayroon pa akong tanim mga kalabasa doon. mga pitsay pa dito na, ano, pelanilan. Pero itong area na pagtaniman natin ng pitsay, mga farmers, ay tataniman natin ito dito ng pakwan, then doon sa... Kapag naubos ng harvest ang kalabasa doon, ay tataniman natin yan ng uh, ampalaya. So, in the end, doon sa kabilang area natin, doon sa kabilang porsyon ng mga niyog na yan, may... Taniman tayo dyan ng ano, inarkilahan in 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 ko. Taniman ko ng kamatis, mga ka-farmers. Pero itong sa likod ng bahay natin, mga ka-farmers, ito po ay libangan lang. Ah... Uh, pang patanggal ng stress hindi na tao hindi to yung ano hindi po ito commercial Kung uh, kumbaga uh, kung may sobra yan ang ibibinta natin pero ang purpose nito ay pang konsumo lang mga farmers So yan lang mga ka-farmers, uh, papakita ko lang sa inyo mga tanim namin dito sa likod ng bahay namin na mga kung ano-ano pa. Uh, ito ay set as example sa mga taong ano, mga profesional na nasa probinsya. Dapat uh, magiging masipag tayo para makakatipid tayo mga ka-farmers. So yan lang po muna mga ka-farmers. Uh, sa muli po, magandang umaga po sa inyong lahat.